Nasorpresa ang isang pamilya nagluluksa sa Marikina nang maling bangkay pala ang ilang gabi na nilang pinaglalamayan. Buhay pa pala kasi ang nawawala nilang kaanak at dumalaw pa mismo sa burol. Kaya pala ito nawala ay dahil nagtanan lang. Narito ang aking exclusive report. Ilang araw nang pinaglalamayan ng pamilya Faildog ang bangkay sa loob ng kabaong na ito sa barangay Santo Niño, Marikina City. Buong akala nila, ito ang nawawalang uniko iho ni Mang Ricardo Faildog na si Junmar. Enero pa raw kasi hindi nagpapakita ang anak. Kaya nang may matagpo ang pugot na bangkay sa Montalban, Rizal noong February 22, inakala ng pamilya na siya na si Junmar. Ilang palatandaan daw kasi sa katawan ng anak, tugma sa natagpo ang bangkay. Maging ang tiyahin na nagpalaki kay Junmar, positibo siyang kinilala. Nakita ko siya talaga. Dahil yung palatandaan na balat niya dito sa dibdib, at saka yung ano niya rito sa may lindunal, pareho. Pareho. Kaya yung laki ng katawan niya, siya rin dahil parati niya nakakasama siya eh. Kaya sabi ko, anak ko na to, gano'n. Nakita ko yung bangkay nung ginanya nila, sa paa pa lang umiyak na ako kasi maputi. Maputi yung paa niyan eh. Pati kamay, maputi din yung kamay niyan. At nung sinabi kong meron na sa batok, yun na raw, positive na yun ang akin. Di inangkin ko, umiyak ko ako, katakot-takot na iyak. Bago i-release sa pamilya, isinailalim pa raw sa medical legal examination ng bangkay bago dinala sa Marikina para iburol. Kaya naman laking gulat daw ng ilang kaanak nang biglang mag-online si Junmar sa social networking site na Facebook. Tinanong ko siya, akala ko papa niya. Sabi ko, kuya, anong nangyari sa anak mo? Ba't ganun ang nangyari? Sumagot na, anong nangyari, tita? Buhay ako, sabi niya gano'n. Si John Marto. Sabi ko, hindi, patay ka, minumulto mo ko. Sabi kong gano'n. Di sabi niya, hindi tita, kung gusto mo, sabi niya, mag-on cam ka. Maging ang ama ni Junmar hindi makapaniwalang may nakakontak sa anak sa Facebook. Ginawa na raw kasi niya ito mula nang mawala ang anak. Hindi, patay na yan. Wag natin gawin biro. Ayun ba yun, kung pinipilit, nakakausap nga ito. Sabi ko, susuntukin ko na nga sana kagabi eh. Dahil talagang nabibisit ako. Para patunayang buhay, personal lang nagtungo si Junmar sa Marikina kung saan sinasabing siya ay nakaburol. Dala niya ang dahilan kung bakit siya nawala, ang kasintahang kanyang itinanan. Nagulat ka ba? Ano yung naramdaman mo nung sinasabing pinaglalamayan ka na? Natawa kasi kitang-kita andun ako boy na boy tapos naglalamay sila ng iba. Pero natakot din kasi kung gano'n kaya totoo mangyari sa akin. Matapos itawag sa Antipolo Memorial Services ang pagkakamali, agad namang binawi ng punerarya ang bangkay. Pinanood pa ni Junmar habang binubuhat ang kabaong ng bangkay na inakalang kanyang katawan. Gate ng punerarya, dumaan sa proseso ang pagbibigay nila ng bangkay sa pamilya Faildog. Positibo raw itong kinilala ng pamilya. At sa halos 3 linggo nitong nakalagak sa kanilang morgue, walang ibang nag-claim dito kundi ang pamilya Faildog. Pero hindi pala ito ang unang pagkakataon na nangyari ito sa kanila. Pangatlo na raw si Junmar sa inakalang patay, pero kalaunay lumutang. Yung sa unang 2 beses talagang walang nag-claim. Wala. Ganun nga, pinapalibing na lang namin. Sa kaso nito ngayon, anong gagawin niyo? Pinapalibing na lang. Para tapos na, wala na magano. Pero mga ilang araw, ilang buwan niyo hintayin? Hintayin mo na mga kahit mga 1 month lang, 1 month. Sa kabila ng pagkakamali, babayaran ng pamilya Faildog ang bahagi ng gastos sa burol. Bagamat gipit, okay lang daw sa pamilya. Ang mahalaga, buhay si Junmar at buo pa rin ang kanilang pamilya. Make the ground shake. Make the ground shake.